So what's up mga ka-gadget, gagawa na naman tayo ng isang video tutorial about sa iPhone bypass iCloud, kung saan ito ay may Mi ID. So mababypass lang natin siya through FRP all-in-one software, and then jailbreak na, ang pang jailbreak na gagamitin natin dito is 10.1. Yan po, 10.1 po. Ay, 10.2 pala. Mali. 10.2. So, mga ka-gadget, simulan na natin tong pag-jailbreak. Then, ang bypass na ito is for Wi-Fi only. Hindi po SIM function. Wi-Fi only lang po siya. So, una, syempre, ang gagawin natin is, pag nabuhay yung unit, saka natin siya i-DDFU mode. So, yan. After the FU mode, pag na-detect ng check rain, magra-run yung kanyang RAM disk. Yan. So, naka-borbose mode po ako dyan. Kaya ganyan yung running. So, yan. Then, after mabypass, lipat tayo sa Windows. So, sa kabila. Then, adjust ko muna tong aking cam para mapalitan natin. Ayan, napalitan na natin yung ating cam. And then run natin si FRP, iFRP all-in-one. Then click natin yung nasa taas, yung untethered. Then antayin natin matapos yung kanyang tawag dito, ang kanyang loading para ma-bypass niya yung iCloud. Then after ma-bypass niyan, magre-restart ng ilang habang naglo-loading niya, magre-restart yung unit. Huwag i-untouch yung USB sa unit para tuloy-tuloy lang yung processing niya. So, mga ka-gadget, kung kayo'y bago sa aking channel, napadaan sa aking video, huwag kalimutan mag-hit ng subscribe and click notify bell. And syempre, pa-like and share, comment na rin tayo, mga ka-gadget. Ano? So, so, every time na may bago akong upload, kung kayo nakasubscribe, automatic. Pag nakaklik ang notification bell, magpa-pop up po yan sa inyong email or sa inyong cellphone na ako po ay may bagong upload na video tutorial about sa mga bypass. Siguro, mga ilang araw, mag-upload naman tayo ng video na hindi patungkol sa bypass. No, mga ka-gadget, itatry natin gumawa ng iba pang content para naman hindi tayo maboring sa ating channel. So, yan. Huwag nyo lang po i-untouch habang nagpa-processing po yung iFRP tool. Ano? So maraming beses 'yan magpa-process.
hanggang pag nag-stop process po dyan, lalabas po dyan yung green. Successfully bypass po. Yung sa baba, mag-highlights po yan ng green. Ayan. So, mga ka-gadget, no, kung kayo may request na gusto nyong gagawa natin ng video, is comment lang po kayo sa description ng video na ito. Or kung kayo may mga katanungan sa about sa mga technical ng mga cellphone ninyo or mga sira ng phone nyo, or kung ano ba ang progress na pwedeng gawin na technical service sa phone nyo at kung magkano ang presyo, just PM me. PM lang po ang FB ko, Ken Saki Morales po. Nakalapag din po yung description sa baba, yung FB page ko. So, PM lang po kayo. Nakikita nyo naman po siguro doon sa ibang comment ng video ko na hindi po ako suplado. Nagre-reply po ako agad kung ako ay hindi busy. Kayo po ay aking matutulungan sa abot ng aking makakaya at sa abot ng aking kaalaman. Yan po. Yun lang po ang masasabi ko. So, yan na nga po. Nakikita nyo. Nag-bypass na siya. Then, nag-restart. Restart and again and again and again. Then, antayin natin na mag-green para pag nag-green po kasi yan, ibig sabihin, successful na po siya. So, ayan, bypass successful. So, may kita nyo po dyan. Sa unit. So, ayan, tinesting natin. So, tignan natin, pinatay natin yung unit para makita natin kung untethered talaga o hindi. So, gaya nga ng sinabi ko sa inyo is untethered po siya, iPhone 6, pwedeng patayin at pwedeng buhayin. So, hanggang dito na lang ang aking video. Paalam. Ya, kita tuh.